guys, it's me again, Trixin TV Vlogs, and welcome back to our YouTube channel. So for today's video, ang gagawin natin ngayon ay collaboration with DJ JAMI Vlogs. So ito po ang kanyang channel. So please subscribe guys. So ayun guys, so before start is nakasubscribe ka na, then like, share. So yun nga guys, simulan na natin. So yun nga guys, ang mga kailangan natin is trainer, spoon, activator. So naubos po yung activator ko guys dahil gumawa po ako kapon ng slime. So di ko na siya papakita. Then cheese talaga. So and glue. Ayan. So ayun guys, let's get started. Meron pa lang share sa inyo. Meron na po ako lalagyanan ng slime. Ito po yung yung lalagyanan ng sauce ng McDo dahil bumili po si mama sa akin. Binilhan niya po ako. So ayan, then meron na rin po akong glue. So yun nga guys, simulan na natin. Yun guys, sorry sa itsura ko ngayon. Simulan na nga natin gumawa. Sorry kung hindi nyo ako makikitang gumawa ng slime dahil ito nga yung container, then marumi siya. So, maglalagay na tayo ng glue. Bago lang siya guys ha. Maglalagay na tayo kagad ng glue. Ayun o, puno pa siya. Yan. Oops, napadamihan. Napadamihan ko guys. Ayan. So, ayun guys, wait lang. So, ayun nga guys, sabi ko, sorry nga po pala sa itsura ko ngayon dahil, ayan. So, ayan na nga po pala yung glue. Nabawasan ng aking glue. So, ayun guys, maglalagay na tayo na cheese. Antihan ko lang guys. Oh my god, ayan siya. Wow. Ang ganda niya guys, oh. Cheese. Subscribe nyo na po ang kanyang channel, si DJ. So, ayun nga guys, i-activate ko na nga po pala siya. Bibilisan ko po itong video dahil mapupull storage po ako. Ayan. At damihan ko na siya guys. Ayan guys. Titignan natin. Cheese na siya guys. Wait lang siya sa camera. So, try natin kung magkakasya siya. So, hindi siya magkakasya. Napadamihan ko kasi siya ng glue. And naubos na po yung activator. Buti nagkasya pa. Ayun guys, thank you so much for watching. Please like and subscribe. Ayan. Diyan. Babawasan ko siya.
Oh my God. So, yun guys, ito po yung slime, and ito po yung natira. So, yun guys, thank you for watching. Please like and subscribe to more videos. Bye-bye. Sorry sa itsura ko.